Dagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Maayong adlaw, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Nag-backfire na naman ang post ng blogger businessman na si Josh Mujica matapos siyang mag-post ng 21 years old, bilyonaryo na. Ikaw. Maraming netizens ang pumuna na tila ba nagyayabang na siya na siya ay bilyonaryo na sa murang edad. Sandali na. Ang ingay mo. Nakatawag ito ng pansin kay former BIR Commissioner Rowena Guanzon. Manda ka talaga. Ipinost din ni Guanzon ng isang art card ukol kay Ed Garcia II, ang founder ng Mang Inasal, na pinangalan ng youngest billionaire noong 2011. Pero hindi nag-flex. Sa caption ni Guanzon, sabi niya, akala ko ang youngest billionaire ay may-ari ng Mang Inasal. Ba't nagkiklaim itong si Kangkong? Subalit, sa recent post ni Josh, binuran na niya ang nasabing post at naglagay siya a day in the life of an ultra-humble 21 years old CEO. At ayon sa kanya, walang katotohanan na siya ay bilyonaryo niya o bilyonaryo na. Fake news lang daw mano. At pangarap niya lang daw ito, subalit malayo pa na marating iyon. Ikaw ba, kabisyo? Takot ka bang masilip ng BIR? Dele. Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning call! Morning, Deeds! Ka-Bishop! Feel good morning! Sabit! Adlaw Miyerkules ta karon mga kabisyo. Ada. August 27, 2025. Sa oras na 7:29 kasama niya, Certified Brave Boy, Uncle Dagol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Kauban sa nato ang your Tita Max. Dahil lang kung bakit ka nanonood ng radyo, Tanya Chinita! Tita Max! Tanya Chinita. Siya ang sexy hot, yummy natin. With certified Billionaire. tax evader, Mang Kanor! Wala siya sinabi, halatang totoo. Aray ko. Teka, teka. Uy, ano nangyari sa yung dalawa ni mga nagsisigaw? Bubuisit ako Saan eh. may nakidlatan eh? May nakidlatan ba na? Oh! Ba't lagi may pagkildat? Kildat? Di ka pa namamatay. Ay, basic. Good morning Hello, sa Ate Guy. Shout out sa mga tropa ko diyang mga bilyonaryo. I wanna be a Billionaire, so fucking bad. Ay! Ano ba? Talaga. Uy, Diyos ko talaga. Good morning sa mga... Pinisampalin yung sarili ko. Ay, bilyonaryo pala ako. Hala. Uy, Pag bilyonaryo, babaero! Yung mang! Si kami nga na ang tawag din yan? 4-piece, nagtutupad, babaero. Yung Ano pa pa kay yung mga bilyonaryo? bilyonaryo, di ba? Si Uncle nga, minado yan eh. Aha? Ang tawa yung ate guys. Tita Max, grabe talaga. May kakampi ko eh. Okay, eto na nga. Yung post ni Josh Mojica. Oo. Kasi So, ano yan eh, trend kasi yan sa social media na, 34, meron ng ipon na 200,000 sa bangko. ikaw. Oo, uso kasi yan. Okay, ang tanong ko kay Tita Max, nung 21 years old ka,
Yan, 21 Hindi, years ngayon old. na lang. 21 years old. 21. Oo, para malaman natin kung ano nung 21 years old ka. 21 years old. 21 years old, may asawa, ikaw. Ako nag-asawa eh. Oh. Ako 21 years old, kakapasok ko lang sa radyo. Oh, At nung maraming pandemic. babae, ikaw. Ba't ka nang dadagdag? Ha? At least ako, stick to one, nag-asawa. Ba't ka nangingialam? Tapos ngayon, update. Update, Tanya Chinita, update. 41. Maraming boylet, ikaw. Hindi ko sasabihin. Ba't ko sasabihin? Ha? Tanga ba ako? Joke lang. Walang joke yan. Naisip na lang ako. Tanya Chinita, 41. Hindi na nagpapauto! Okay. Tanya Talaga, Chinita, talaga? 41. Laging nagbabayad ng 2551Q at 1701 at annual income tax. At Basta hindi na nagpapauto. A few moments later. Wala na. musta na you? Diba, uso yan, yung mga post. Siguro naman, sa tingin mo totoong bilyonaryo na to si Josh, yung Kangkong King? Yeah. Hindi naman siya para magpanggap. Ako naniniwala ko dun sa kanyang Na bilyonaryo na capability. siya. Yes, nakasundan ko kasi yung pandemic days niya na nag-umpisa Talagang sa bahay nila. nag-boom. Kangkong. Tapos hanggang bumenta naman talaga. Isa siya sa nagpakalat niyang kangkong chips talaga. Although maraming gumagawa niya, pero nakuha niya agad yung branding na yan sa kanya. Baka milyonaryo pa lang, hindi naman umabot sa Ba't kailangan- Hindi pa umabot sa level ko eh. So, hindi ko ano siya nakita eh, pag nag-meeting kami mga bilyonaryo eh. Mga gurang kasi kayo, yung batch mo. Kasi nga, mga bilyonaryo. Kadalasang Hindi nyo bilyonaryo kasi ko lang. matanggap na at his young age, bilyonaryo na siya. O Yun lang ipacheck sa yun. biyayan. Ipacheck sa biyayan. Ano ipacheck? Alam nyo, hindi naman yan magfe-flex kung ano yan, tax evader yan. Oo nga, no. Hindi yan magfe-flex, itatago ko yan para hindi, kasi nga mahahabol ka, ganun lang yun. Matalino yung batang yan, naging bilyonaryo eh. Vlogger Hindi pa. lang Oo. kasi syempre, tayo talaga mga Pilipino eh, no, kontrabida ba? Ayaw Kanya-kanyang talaga flex to, kanya-kanyang flex. Kasi yung iba eh, porke pinlex, ay mayabang na. Bawal ba tayo mag-post ang achievements natin in our creative, na most creative Dapat way? kasi, Lucky, tulad ko, bilyonaryo, hindi Sa'yo nyo na alam. lang yun! Hindi nyo alam na bilyonaryo ako. Sinasabi Hindi ko alam. ba, bilyonaryo Yung ako? jacket mo, hindi mo nilalaban! Ganon ang bilyonaryo, Lucky. Lucky yan. Basic Hindi, yan. ako, as an influencer, Vlogger. medyo may angas yun. Pero yun talaga yung image na pinoportray eh. And he loves na mapansin siya. Yun. Gets nyo? Wala sa kanya yung kumaba siya. Matutuwa pa yan siya kasi he keeps, Tagalog na lang. he keeps her, Sabi mo Tagalog! keeps himself relevant. Pag relevant ka, lagi kang trending, yun ang patok ngayon. Oh. Mapabashing yan. Kamakailan lang na bash na siya nung Nag-drive nag-video siya ng sports Oo, car, nasa diba? EDSA siya. Oo, Siya yun! At least Ang daming, kasi vlogger Although nga mali rin yun, siya. hindi natin justify. Pero dun sa pag-flex na bilyonaryo, may samahan ba daw? May inano ba siyang batas? O di check ng BIR. Kung wala naman siyang Oo, hindi magpa-flex. Matalino yan kinakatakot. si Diyos, Monica. Hi, baby. Uy, bata pa yan! Uy, kawawa! Yung bata, kawawa! Uy, nako! Pag gusto mo ng tita, ha? Ay, nako! Mahilig sa tita? Yung vlogger? Ha? Hindi yung bilyonaryo. Alams na! May yate. Yung bilyonaryo? Yung BIR. Why? Baka pumunta yan dito. Mayos ka. Yung BIR. Hindi yung vlogger. Kasi iko-content ka niya. Ng vlogger. Ng biyayar. Uy, naligo sa putik. Nag-video-video. Yung vlogger? Nag-biyayar. Naku, papunta na talaga dito. May dalang kape. Dito Basta tahimik lang ako. Yung taga-biyayar? Taga-biyayar? Tahimik lang yung taga-biyayar? Yung vlogger. Yung vlogger. Hi guys! Welcome to my vlog! Siyempre yung vlogger. Yung BIR. Uy! BIR. Bureau of Internal R. Bureau of Return! Return! I-return mo yung pira eh. Ha? Hindi to return. Bureau of Internal Reverse! Babalik!
Oh, bayad ka, balik mo. Ganun naman, di May sabihin ba? ako sa inyo. Ah. Ano ba yung Tagalog ng revenue? Hindi niya alam, guys. Yung Tagalog. Di ba yan lugar? Makati Revenue? Okay. Quezon revenue. Oh, Quezon Revenue. Ang daming nagbibigay ng revenue dyan. Kita, kabuo ang kita. Ayan. Ayan. Kitang-kita rin yan ni Direk Phil at si Ma'am Tenet. Hello, Direk. Ross Boulevard Avenue. Joke. Revenue. Lagyan mo ng re. Ayan na, ayan na. Sir, Direct Phil! BIR, Bureau of Internal Road. Si Road. Hello po sa mga taga-BIR, especially sa 54B, dyan yung ano ko branch. Hala ano ka. ko. Papunta na sila. Masipag ako no, mag-file no. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ay, hindi ko sasabihin. Metro's number one. Metro's number